Hello guys, good morning. Nandito na kami. Kaya lang medyo may kalabuan. Malabo ang tubig. Adi, shout out naman dyan. Ay, shout out sa buong GBM. Hindi nakasama. Shout out. Taga-dinner yan sila. Sila gumahawak dito ng tourism. Ayan, sir. Ayan, oh. Good morning. Good morning. Morning. Mag-iyaw yata ka, kuya. Oh, mag-iyaw. Eh, wala pang kain. Wala pang almusal eh. Salamat sir, salamat. Parang lubog yung tubig, no? Napakaganda talaga ng beach, oh. Kasama ko si Boss GM, vlogger din siya. Follow nyo rin, subscribe ang channel niya. Malaglag. Nature talaga, the best. Nature. Ayan po, sila po yung mga model dito, mga kaibigan. Ayan sila. Ayan. Hi naman dyan, ma'am. Hi. Hi. Okay lang yan. Ito natin. Ito na sila. Ito na. Ganda, oh.